po. Hindi ako binigyan. Oh, Mabait kang tao eh. Naka-live na tayo, Ted. Huwag ka nang maingay, Ted. Nakalive tayo. Pag-usapan natin yung hinanakit mo later. Hello po, mga ka-dragon. Magandang good morning. Try kape. Ako. Ante, may kat nante. Ano po, Manang Marlene, belated happy birthday po. Kape po tayo. Hello po, good morning diba? po sa inyo. Malamig po dito sa amin kaya nagkape po kami. Malamig po kasi dito sa Kubo. Kubo. Merienda. Hello DFL, hello Gigi at hello seniors. Hello From po. Sir Rodolfo Flores. Hello Gigi from Sir Eugene Coilon. Hello po, Sir Eugene. Hello. Magandang umaga sa inyong lahat dyan, mga ka-dragon. Lalo na si Sir Gayen at si Sir Anonymous. Kay Sir Willie, Kay Sir Junior Supangan. kay Sir kay Ma'am Loida. Kadami pa. Kay Sir Marami pa. Robert. Hindi ko na alam mga Sa Van pangalan. Orden family. Kay Lahat kayo dyan. Sir Romy and kay Ma'am Cathy Culiado. Ingat po kayo dyan, mga madam. Kay Tita Evelyn, ay kay Ma'am Evelyn at kay Sir Dan from Hawaii. Pakapingad din, sabi na Teresa. Uwi ka na dito, te. Ay na, Ma'am Loida. Good morning ka, DFL from Mindoreño, Mangyan. Hello, ka Mindoreño, Hello Mangyan. po. Kamusta naman ang inyong mga lakad-lakad? Ayan tayo. Kapati-kasi kahit mainit. Nakalamig-lamig sa atin eh. Ang ka-blurred na dito. Uy, Shout out man and Hermoso family from San Diego, California. Yan, hello po sa Hermoso good family evening po. from San Diego. Malapit na akong umuwi. See you all soon from Wow. Ate Risa. Sa Teresa. Yes, mag-alaga na sante kay 30. Wow. Wow, maalagaan niya na si 30. Malapit ng Marso. Oh, FB mo daw, Gigi. Sabi ni Eugene Coino. Ano daw Facebook mo? Facebook ko po. Dati na. Shout out kay Sir Edgardo Limpahan. Yan, Hello po. Kape tayo, guys. Na ako. Ang natural. Kung lalo na banbanlog kay ladies in Talaga ka nabitira. Nagtanim lang naman kami ng Nagtanim kami ng palay. Tanim kami ng panguti. nag-garden kami. Ng garden. Konting work, pahinga. Mamaya mag-grass cutter muna. Shout out po
mga FL ladies from Abdul Jaku. Hello po. Yan po sa ating 38 viewers. Sarap magkape. Si Auntie Pasing ang kape niya lang yan, umaga. Ngayon, nasanay na. Anya, breakfast for today, sabi ni Manang Mali. May mas pa kayo tinapay yun. Bahala kayo ito, may mas pa ka. Makikita ka yan. Sundat lang. Kamatis lang po, Manang. Luman lang. Isang kamatis. Naiinggit na ako sa mga inuulam nyo nakakamiss. Nanonood ako ngayon sa TV ng vlog nyo habang nag-aalaga. Habang tulog yung alaga ko. Namimiss. Pag uwi ko dito, ipapa-experience namin sa iyo yung Sa ating Ate Risa. Lulutuan ka ni mother mo. dito sa bukid. Dito ka matulog. Dito tayo mag-agahan, dito tayo magkape, maggawa tayo ng kangkanan. Maganda dito rin sa Brisco. Kulang na nga dito na kami Hindi magtira. kainit. Maluwang pa. Pagkain na tayo kanila. Tayo natin. Lao nga, baka magkano sila. Kayo na tayo siya. Ito, nagpudindar. Yan guys, lahat ay magpapagawa na rin tayo ng CR. Malapit na. Nasa mga pintuan na. Kami silang sulang na sumayso. Hello to beautiful Carlo Kalay Camargo. Thank you, Marod George. And shout out kay Sir Rodolfo Flores at kay Sir Bruce Bambico from Hawaii. Hello po sa inyo. Good morning po. Good evening sa mga dyan. Magpagin kita gambod. Magandang. Bakbati. Yan. Yung tiba rin yun. Awan sa. Awan sa. Siyempre, Wala. Shout out sa mga pandyan. mas marami pa nga tayong viewers sa ibang bansa kaya thank you so Kaya wala much sa silang mga viewers sa atin. kababayan natin sa ibang bansa. Hello mga ladies, musta kayo? Dito rin sa amin. Malamig din ngayon, sarap magkape. Yan. Tagasan nga kayo, Sabayan niyo Ma'am po kami, Leia Ma'am. Pulido. Masarap ngayon, magbagyo-bagyo. Bagyo Beans? Sana all. Kasi mainit ang panahon. Maglangan kami sa mga Sarap mag may init. Sala sa lamig. Hindi, kung isang linggo tayo dito, isang linggo kang di maligaw. Kamusta po kayo dyan? Ang sarap namang maghigop ng kape from Sir Danilo Soriano. Thank you po. Yan, Sabayan sabayan niyo niyo na po kami, kami, sir. Sir Danilo. Magtimpla ka na rin ng iyong Oo. kape. Kahit mainit dyan sa lugar na. Kayo nakikita. Nakikita niyo kami. Ang sabi ng Tiligaya, kadadaya nyo daw. Kasi kayo daw nakikita nyo kami, tapos kami hindi namin nakikita. Ay, kayo hindi namin nakikita. Kaya sabi ng Tiligaya, mag-video call daw tayo. Paano kayong gawa tayo ng GC, no? Tinatamo. Kagulo siguro, no? Ang dami nagsasalita. Kasi wala na maintindihan. Gusto makikita na tayo? Opo. Ayan nga sila, o kaya nga nagkapang sila, nanonood yan sila ngayon. O, nakikita tayo, ante, tapos di mo suot yung ngipin. Hindi mo suot yung ngipin mo. Iblisin mo Lagaw. na si Kwan, hindi maka-awat kay Kwan. Tagalog. Well, Good morning, sir. Good morning, sir. Sir. Thank you. Sir. Sa Sir Robert. Sir Robert. Pasensya ka na, Sir Robert. Thank you po. nagpintas data bahay kubo nyo kasla balay miidi. Opo, ganito po dati yung mga Kwan na. Mas na nga uso na ngayon yung mga kwan, yung parang binabalik na yung mga Mga sinaunang. sinaunang kwan dati. Kesa ngayon yung mga Pero habang katanda ka talaga, mas na-appreciate mo na yung kwan, mga ganito, mas Maganda gusto pa mo may na kapay yung sa bahay namin. mas
mo na yung mga ganitong bahay pag nagkakaedad ka. Totoo yan, guys. Ako nga, mas gusto ko na rin yung ganito. Yung simple lang talaga. Tagaibang bansa yan. Miss na nila yung mga ganito. Namimiss ko magandang bahay. Baliktad. Shoutout sa inyo, Pin, Gigi, Tita Pasinga, Tita Ligaya from Tanawan, Batangas. Yan, Hello po kay sa Sir mga taga-Tanawan, Reniel Batangas. Padilla Ingat po from kayo Batangas. dyan. Mga taga-Tanawan. Tanawan? Tanawa. Tanawan. Sa Dubai. Nice, kasi malamig din pala sa Dubai. Busog na busog guys. Binan ko pa yung sinahin ko guys. Kailan balik ni Greta at Idol Joa? Napanood ko video ni Aiza at Billy. Buti naman okay na sila siguro dahil kay cute yan. Cute kalit. Matatagalan pa po ang pagbalik ni Ate Joanne sa birthday pa yata ni JD sa May. Mayo ano 17? Sa Mayo 17. Bigyan niya nga si Alan. Pero si Ate Gretchen baka sa March uwi na rin siya. Marami siya kasi asikasuhin dito. And shout out kay Ma'am Carmina Junicio. Hello po, Ma'am Carmina. Carmina Junicio. Walang message si Gigi. Wala ka daw message. Wala pa akong dalang saan ba? Kanina? Kay Sir, yung Facebook na daw. Siguro, nagme-message siya sa'yo. Wala pa akong dalang Kasi yung gumagamit po ng cellphone niya, yung pamangkin niya. Yan, shoutout din po kay Sir Robert Rosal. Hello, Team DFL. Yan, hello din po. Hello po. Hello po sa 44 viewers. Dito ang lamig. Now, hindi the whole day from Danilo Soriano. Dito rin po, pa silpot-silpot lang yung amihan mo. Kahapon parang napapaulan, di naman inaantay rin nga namin na umulan kasi parang naman maano yung mga tanim namin. Tsaka kailangan din ng palay para hindi patubig ng patubig. Makatipid man lang sa product. Ang ganda naman ng kubo, pabati po. Yan, shout out kay Casper Ciliadora. Yan, hello po, Sir Casper. Hello DFL ladies na ibang agsapa, kada kayo amin dita. Sige, ag-video call tayo amin guys. Ingit kayo amin dita. Shout out from from Mambelia Vergara. Yan. Add nyo kami Mambelia Vergara para naman minsan makapag-video call tayo. Po. Nakita tayo Para sa makausap niyo po sa Piligesan kasi vlog. Pwede po kayo sa aming page, Dragon Fruit Ladies Official. Pwede tayo mag-video call dyan. Gasan? Gusto. Taga saan daw kayo? Sabi ng Piligaya. Taga Toronto, Canada, Ante. Kalayo. Taga Toronto ka na. Magandang tanghali DFL ladies. Walang cooking show ngayon. Hindi nyo kasama si Cute yan. Meron po. Nasa po siya yan, nasa Barrio. Sila ang Yan, siguro naman guys, napanood nyo na yung vlog din nila ate. Yan. Na confine kasi siya yan, mga halos 6 days din. Yan. Kaya Hindi nakikita siya yan sa vlog natin. nagtai po kasi. Pero ngayon matakaw na ulit siya magdede. Bumabawi. Balik na kami kasi na, pura yan. Pawisan. Yan, shout out din po kay Sir Robert Oria. Hello po, Sir Following po from Sir Eugene. Yan, hello po sa ating 43 viewers.
Yan, may bago tayong upload guys. Yan, pagpasensya nyo na yung upload namin na lollipop. Thank you so much, Na Lollipop. pinamagatang lollipop. Yung lollipop ni JD. Lollipop and roses. Lollipop in process daw. Lollipop na bigay ni Ma'am Ma'am Lloyda. Lloyda. Thank you for Ma'am Lloyda. nakalimutan ko pong ibigay yung yung lips kasi natakpan nung yung pang-ahit sa yung karton na may lips pa pala. Yung M&M. Ay, oo, yung ano ba yun? M&M? Yung M&M. nasa grabo. Oo, nakalimutan. Nakita ko lang kahapon. Susunod naman eh. Camera girl, pa-shout out from Imus Cavite. Yan, shout out kay Ma'am Florence Orongan dyan sa Hello Cavite. po sa mga taga Cavite. Yan, sa mga subscriber natin dyan sa Cavite. Hello po. Kamusta na po kayo? Yan, shout out kay, watching from Georgia, USA. Cute daw ni Gigi, sabi ng friend kong guwapo. Nax? Thank you po. Friend. Ay, add friend na yan. Apel. Apel kay Gigi. Bigay niyo daw po yung messenger niya agad-agad. Charot. May dala pa akong cellphone dito eh. Georgia. Diyan din dati yung auntie po namin, yung kapatid ni Mama sa Georgia. Sa Si Georgia. Auntie Remy. Pero nandito na po siya sa Pilipinas. Naging na siya. For good na sa Tarlac. Remain. Kay Auntie Remedios. Hello, good morning mga ka-dragon, watching from Denver, Colorado. Pa-shout out po, happy birthday to Sylvester Puget. Yan, happy birthday po kay Sylvester Puget dyan sa Denver, Colorado. Yan. Happy birthday po. Happy birthday. Sa Sylvester Puget. Romy. Miss Luila. Ay, really. Mendoza. Yan, shout out kay Ma'am Evelyn Gomez dyan sa Hong Kong. Hello po Kamusta po? sa mga taga Hong Kong. Shout out Kay po sa inyo. Sheila Jane Espanyola. Kay Nasa- Ma'am Jen. Parang bago na nagbigay sa atin ngayon. Magandang tanghali ka DFL. Shout out pala sa akin na nagluluto ng black beans at sa pamangkin kong si Dalming Sungo. Gawing sumot. Thanks DFL ladies yan. Shout out po sa inyo. Haru na Hello po. nagluluto ng black beans at sa pamangkin yung si Dalming Sungo. Sana po si Sunshine. Wala na si Sunshine. Ang kinamatay niya yung influenza. Kala ko wala siyang anak. Meron pala. Ilan anak niya? Parang nakita ko parang dalawa ata yun. Nung ginapan na kasi siya. Ayan kay Ma'am Jenny Korea from Korea. Hello po, Ano Ma'am yun? Jenelyn. Anong kansang? Hello DFL watching from Toronto, Ma'am Pearly Ann. Yan. Hello po, Ma'am Pearly Ann. Kamusta naman dyan sa Canada? Ang tiligaya, hanap ka na daw ni JD, sabi ni ate. Sabi na Butche, nakita na raw ni Jay. Hey, JD, agprank ka. Ano? Mali ka nandito, Gide! Nagpayat na si JD, nagtatakki rin daw si JD guys. Wala nga. Pero may naman na siya. Oo, isang ngipin niya lang. Buti nga hindi nagasukay. Malakas lang ah. No, ano man siya, malakas man, hindi katulad na yan yung dati na Mahalata mo talaga Gide, pagkuhan. nandito si Lola. Terdi, kailan ka magpunta dito? Malapit na. Malapit na ang birthday mo. Happy birthday na lang. Advance. Pagandaan mo na, Lula. Wala akong wala akong Law nga, di ba? February? February. February 16. Ah, February. Dapat dito siya, saan siya mag-birthday daw ay? Doon eh. Wala nga akong budget na gahingi sila. Napugos na.
Namarotay? Saan Ito naman naman? kami? Nang paligo-ligo ta? Huwag nang paligo-ligo. Saan? Mga beautiful dragon fruit ladies, mga na matyaga at mga masisipag na nagsisipamuhay, Present po. matahimik at nagtuturo ng mga kaalaman. From Ben Abad. Yan. Thank you po, Sir Ben po. Abad. Salamat po. Dito lang daw sa bahay yung ano niya. Tumalang kayo dyan. Mag-uwi ka daw dito, Ingat. Ate Risa, at mag ano daw sa Jollibee daw mag first birthday si 3D. Sabi ng Teligaya. Ansel Ligaya. Wala ka na daw pong problemahin. Naku. Ayan na. Problemahin mo lang daw yung sasakyan. Ngayon. Basta mag-uwi daw kayo, Ngayon dito daw pa. siya mag first birthday. Ipasarado niya daw yung kwan. Jollibee. Kita Pero walang makapunta. Ay, Jollywing daw pala. Jollibee Kay pala. Jollywing. Unli sabaw. Unli kanin. Yes. Ulam lang talaga ang yun. Nagkataon yung wala eh. Yan, shoutout din po kay Sir Peter Duhay Lungsod. Hello po, Sir Peter. Kay yung First birthday dapat kwan yan. Ha? Uwe. Sino na nga yung laging nag-asend ng mga picture pag sa mga kanapin? Si Sir Dionisio Esteves ba yan? Stevens ba? Stevens. Hello po kay Sir Dionisio Esteves. Steps. Steps. Bisigita niya din. Esteves. Esteves. Ganda mo, Peng, from Joint Venture yan. Thank you po. Sa ano lang po yan. Sa screen. Pero ano yan, maraming tagyawa. Sabi ko na. Bakit lang dito? Buti nga nawawala-wala na rin yun. Everything. Pero hindi mo ulit. Good morning. I'm wondering, wala kayong tanim na kakao. Maganda rin kasi. Ay, saan na yung kakao pala namin? Yung galing sa... lang doon sa balkon. Yung buto. Hindi, yung buto niya. Kaya nga. Ay wala. Takon lang kasi kainin yun, no? Pero kasarap yun eh. Dinagawang kape. Masarap lang eh. Kahit lalak ang Giri dati. Oo, alam. Masarap kaya. Kain yung kanya yata sa baba. Parang dito banda Crancherita nakakita ako dyan. Kaya Kala dyan sa may Hindi nila gilid ng kinakain. inayang. Gusto ko yun. Hindi nilala. Ano Maganda rin kasi kakao sa katawan. Madsyon ko liit na kalawang kasi nabukid nyo para taniman ng mga fruit bearing trees. Kapag, ang problema po kasi dito kapag tag-araw, tubig. Kaya may marami rin po kami mga tanim, kaya na yung iba talaga hindi kayang suportan ng mga dilig-dilig lang. Ganun. Medyo na-push pa na. Bomba. Kaya kailangan talaga namin Para mabusog siya ng tubig. magpahukay ng dito. Bomba. Minsan lang nagawa natin yun, hindi ko na kanyang lahat. Yan, from Ma'am Lopez Marilyn yan. Hello po. Shout out po, Ma'am Lopez Marilyn. Hello po, ma'am. Good day, shout out sa mga kapatid sa lokal ng San Jose, especially to Karemi Reyes, Ninang Buenaventura, Jamie Bautista. Greetings from Atlanta, USA. Yan. Shout out. Parang kilala ko si Karemi Reyes. San Jose? Oo. Oo, kilala ko yun kasi San Jose dito sa atin? dati akong nakatala dyan. Kilala ko po yun, si Karemi Reyes. Yan, shout out po kay Karemi Reyes, Hello kay po. Nining Buenaventura, kay Jamie Bautista from San Jose. Hello po. Yan, greetings! Ang nagpapabata ay si Mamina from Atlanta, USA. Yan, hello po sa inyo mga kapatid dyan sa lokal ng San Jose. San Jose, Mindoro, Occidental. Ayan din po yung distrito namin, San Jose. Dito ka natin magpano. Lamesa. Yan, shoutout din kay Ma'am Mary Jane Likin. Hello ka, DFL. Good morning, DFL. Saan na si Madonna at Greta? Nakauwi na po sila, Sir Donato Aplor. Mag-iisang linggo na po.
April, ask ko lang, magkano nagastos niyo sa kubo? Bala ko kasing magpagawa ng kubo from Luz na red. Ano po, nasa 100 po. Mga ganun. Kaya sobrang thankful din po kami dahil may mga nag-sponsor. Kaya medyo nakatipid-tipid din kami. Yan, shout out kay Ma'am Marilyn Lopez from Ontario, Canada. Hello po. Hello. Good morning po, watching from Cavite. Shout out po, napaka gaganda nyo. Wow, thank you so much Sir Edward Albacete from Cavite. Thank you po. Pero Maganda. magulat po kayo pag po. Sa personal, agkukursay. Nagkarorang yan ni guys. Ito'y sa akin. Agrangyad kami. Ay, nakita na yan. Kung nakita mo yung mga lalat namin, ay talaga man. Talaga, maraming Talagang nagawa ang pa. kalabaw. Opo. Karen is the wife of brother na head balat dapat head Jaco ng San Jose. Karen. Siguro siya yung ba? Renzo Reyes. Ano naman yun ante? Kung ano mo? Ay shout out sa Mrs. ko, si Nancy Soriano sa California. Katabi ko na sa inyo. Yan. Po, Ma'am Nancy. Shout Nancy out Ma'am Soriano. Nancy Soriano. Oh, 'di ba? Kahit magkatabi lang kayo ni Sir Danilo, pinapa-shout out ka. Isang kiss naman diyan. I-kiss mo naman si Sir Danilo, Ma'am Nancy. Shout out po kay Alex Arenas from Pangasinan. Hello po. Hello po. Haha, palalo talalat. Wala. Kas lalalat mo ang nagdaduti pa na. Nakapal ng rangyad. Rangyan. Ang dito yung saksa kami. Ganito po dito sa amin pag ganito. Nung No? tagarang tag-ulan, Kaya nga eh. nagabitakan ba yung talampakan? Wala bagang pinipili. Pero yung mga matagal na dito, yung iba napapansin ko wala lang. Mas, Sa atin mas lang talaga ano eh. pa nga yung pa ako, kaya mas maganda pa yung talampakan ng Tiligaya sa talampakan ko. Kaya nga. Talampakan namin. Daw hindi talampakan ng babae. ng dalaga. Kaya naka-close shoes eh. Kaya ayaw ko nagasandasan ko. Yung Hanggang dito ba naman, J.O.? Yan o, sa akin. Ayan o. Pati dun sa may lalaki niya eh. talagang ikaw niya kakirasang pa naman na. Yan, shout out sa Basubas family. Oh. Makati yung kwan. Dito niya oh. Dito. Makati yung binti ko, yung kwan. Bukod kong ginagawa ko. Ako sa CR, pag Oh, maligo, ganun na? ginaganyan, oh. Kay ba na? Kay naman na Dami ng patugtog mukha mo. Shout out po sa Basubas family from Anita Pruel, Denver, Colorado. Hello po. Shout sa out po Basubas. sa inyo, Basubas family. Kay Sis Loraya from Cabuyao, Laguna. Hello po sa mga taga Laguna. Shout out dyan sa mga pinsan ko dyan. Isa lang. Sino yun? Makajag pa birthday. Ayun po sa may kulungan ng baboy. Si Kwan. Si, Si kamaran nito. Si Ikaw? Pura ka? Jok Jok. Joke. Ayaw ko sinig kasama ng isa. May hawak. Yung speaker. Bata man yung ata. Ay. So ayan guys, i-end na natin yung ating live today. Nagpasilip lang kami sa inyo. Ano po lunch nyo ngayon? Masarap po, kamatis. Kamainit. Masarap po yun. At saka fresh yung kamatis namin bagong pitas. Bagong pitas.
Ayan, thank you so much po sa lahat ng nag-join sa ating live. Panoorin niyo po yung ating upload. Sana wag din po kayo mag-skip ng ads. Thank you so much po. Thank Ingat you po. kayo palagi. Ingat po kayo palagi. Ingat po kayo God bless dyan. po sa inyong lahat. Eh,